mga boss, welcome uli sa ating channel. Isa na naman pong magandang kaalaman sa civil engineering ang pag-aaralan natin sa video natin ito. Ito pong pagkakaiba ng singly reinforced beam at saka ng doubly reinforced beam. Ang pagkakaiba po ng dalawang yan napaka-importante po na malaman. Kaya lang mga boss, bago tayo magumpisa, since libre lang naman po yung mag-subscribe, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung subscribe. Isama nyo na rin po yung notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin. Ang una nating pag-aaralan mga boss dito sa topic natin ito po munang singly reinforced beam. Dito po sa singly reinforced beam, kung titingnan po natin ito, dito po sa cross section ng singly reinforced beam, ito po yung neutral axis. Dito po sa taas ng neutral axis, meron pong tinatawag na compression zone. Ito rin po yun, no? Kung titingnan po natin yung biga, ito po yung cross section ng biga. Sa may neutral axis, ito po yung neutral axis. Sa taas po ng neutral axis, meron pong tinatawag na compression zone, no? Yung sa may baba, ito po yung tinatawag naman na tension zone, no? Ayan po yung dapat nating malaman bago po natin pag-aralan kung ano po ang ibig sabihin ng singly reinforced beam. Okay, pag-usapan na po natin yung meaning o ibig sabihin ng singly reinforced beam. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, pag-usapan po natin kung ano po ang meaning ng singly reinforced beam, no? The beam that is longitudinally reinforced in only tension zone. It is known as singly reinforced beam. So, ibig sabihin, ito po palang singly reinforced beam, sa tension zone lang po pala dinesign na magkakaroon ng kabilya o reinforcement, no? Dito sa compression zone, wala pong kabilya, no? Ito pong dalawang bakal na ito, pag-uusapan po natin. In such beams, the ultimate bending moment at the tension due to the bending are carried by the reinforcement, while in the compression zone is carried by the concrete. Ayan po yung singly reinforced beam, no? Ngayon, ang tanong ng iba, bakit nakadesign yung sa compression zone na hindi magkakaroon ng kabilya? Bakit meron pong dalawang kabilya rito o bakal, no? Ito po, since ito po yung stirrups o anilyo, kailangan kung lalagyan po natin ng anilyo yung biga, meron po silang kakapitan. Ito po yung dahilan kung bakit meron pong dalawang kabilya sa taas, no? Just to hold the bar. Ayan po yung tinatawag na hanger bars, no? Dalawa lang po yan. Ang diameter po niyan, ang minimum diameter po kasi ng longitudinal bar dito sa Pilipinas is 12 mm diameter, no? So, ibig sabihin, yung hanger bars na yan na dalawa nakakapitan ng anilyo is dalawang 12 mm diameter bars, no? So, ang singly reinforced beam mga boss, tandaan lang natin na dinesign yan para magkaroon ng tension bar, no? Sa baba, no? Hindi po siya dinesign na magkaroon ng kabilya o ng reinforcement sa compression zone. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, no, dito sa topic natin, ito ng doubly reinforced beam. Pag-aaralan po natin kung ano po itong tinatawag na doubly reinforced beam, no? Kung ano po ang kaibahan niya. What is doubly reinforced concrete beam? A reinforced concrete beam with steel reinforcement both in tension zone and compression zone is called a doubly reinforced beam. Dito sa doubly reinforced concrete beam mga boss, meron na rin siyang kabilya o bakal sa compression zone, no? Kung nakikita natin dito sa picture, no, meron siyang 4 na kabilya, no? O sabihin na natin 4 na 12 mm diameter yan, no? So, kung singly reinforced beam ito mga boss, dalawang 12 mm diameter lang yan, no?
Since nakikita natin kung apat na 12mm na diameter na ang nakikita natin, naka-design na yung biga na ito mga boss na doubly reinforced beam, no? Kasi kung naka-design ito ng singly reinforced beam, maglalagay sila ng apat na 12mm diameter just to hold, no, the stirrups, o para hawakan lang o para kapitan lang ng kabilya. Hindi na economical mga boss, no, magastos na ito, no. Kaya itong biga na nakikita natin na merong apat na kabilya, no, sabihin na nating 12mm diameter na apat na piraso, no. Ito mga boss doubly reinforced beam ito, no. Okay, ayan po yung pagkakaiba, no, ng singly reinforced beam at saka ng doubly reinforced beam, no. Yung singly reinforced beam, naka-design lang siya na magkaroon ng kabilya sa tension zone, no. Yung doubly reinforced beam, magkakaroon siya ng kabilya sa tension zone and at the same time sa compression zone. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, no, dito sa singly reinforced beam at saka sa doubly reinforced beam, napaka-importante po nito, no? Kailan po ba dapat mag-design ng singly reinforced beam at saka ng doubly reinforced beam, no? Actually mga boss, itong singly reinforced beam, ito yung karaniwang ginagamit sa pagde-design ng mga structural engineer, no? Lalo na yung floor height mga boss mataas, walang restriction sa pag-adjust ng depth ng beam, no? Kahit lumaki yung depth, yung lalim ng beam, walang problema kasi mataas naman yung floor height, no? Karaniwan singly reinforced beam ang ginagamit sa pag-design, no? Pero kung halimbawa mga boss, yung floor height mababa na, tapos nilagyan na ng restriction yung depth ng beam na hanggang ganito lang kataas, no? Halimbawa, fix na lang ng 350mm yung depth niya, no? At nung dinesign, yung beam nag-fail, no? At hindi kaya ng bakal sa tension zone lang. So since nga fix yung depth ng beam, ang choice, dapat dagdagan na yung bakal sa compression zone, no? Ayan yung reason mga boss kaya nagkakaroon ng doubly reinforced beam, no? Okay, ayun lang mga boss, no? Kung nagustuhan nyo itong video natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.